Kaway-kaway, pre. Ganda naman. Ay, malayo na. Today is June 18. So, June 18. Okay, Thursday. Ayun, first time namin nakarating dito. Pick up tayo na cherry. Cherry. Ganda ano? Kanina kala ko wala nang ganito. Napundukan siya. Marami siyang tanim dito ng cherry. Cherry, cherry, cherry. Yes. Papuntang Baguio. Okay. Boundary ng Vancouver. Papunta na. Kailan tayo pupunta rito no? Madadaanan natin to pag biyahe tayo ng Washington. Papunta Portland, yung Ellensburg, yung 82. Ano to dan? Natin to. Kaso nga lang ito punta tayo ng farm ng cherry. Kaso to eh. Papuntang Wenatchee. Ayun o, Wenatchee. Diyan kami pupunta sa Wenatchee. Sa Wenatchee. Ganda ng mga bahay eh. Parang probinsya na. Wenatchee, Wenatchee. Tayo sa pagtaniman ng cherry. Sa taniman na to. Thank you sa mga nagwa-watch. Dami ng viewer. Kaway uli pare. Tama kaya tinuturo ni Tom Pre? Yare. Sa Wenatchee.